moms, it's a blessed Sunday, Easter day para sa ating lahat. So ngayon nandito tayo sa entrance kasama ng ating mga momshites. Momshites. A combination of momshi and marites. Ayan. So ngayon mag-iikot tayo, tingnan natin kung gaano karami ang tao ngayon dito sa Hinaguan Nature Park. So napakarami natin mga bisita mula dito sa entrance pa lang. Mapapansin niyo, meron na at occupied na yung mga pwesto. So punta tayo sa likod. Good morning! Mga taga saan kayo? CDO. Okay, so magpe-payment na daw sila. Okay. Okay, so ngayon naman tingnan natin kung ano ang ginagawa ng Brenda, Mitch at ng iba pang mga social climber squad. Oy. Wow, prepared na si Scarlett sa kanyang outfit. At ayun naman si Eching nakatambay sa hagdan kasi nga mukhang may ka-text. Ganon din si Amanda na may kaurahan. At si Brenda naman ay nag-edit ng kanyang mga vlog for today's video. Ayan, at syempre bang ating mga chef andyan na nagre-ready para sa ating lunch at snacks. No, hindi lamang ng ating mga bisita at ng mga social climber squad, maging ng ating mga kasamahan mamaya sa banda. Ayan. Sigurado ko mapapasabak na naman tayong lahat sa kainan dahil si Chef Rhea at si Chef Brit Meet to Live ang ating chef for today's video. Naku, magkakainan na naman tayo. So abangan ninyo sa kanilang mga vlogs and videos ang kanilang mga niluluto. Naku, sigurado ko napakasarap na kainan na naman ito. At ayan na nga, nako, ito nga pala sa ating mga bisita ngayon dito sa Hinaguan. Ayan, ang ating waiting area ay available din for only 600 pesos kasi or 300 yung kalahati niyan, no? Depende kung marami kayo, mas maganda at least magkakasama na kayo, may kasama pang saksakan. So habang umiikot tayo, ayun mapapansin ninyo, halos lahat talaga ng ating mga cottages ay na-occupied na o na-reserve na ng ating mga bisita. So iba't ibang mga families, magkakaibigan, no, magkakatrabaho ang mga makikita nyo dito sa loob ng Hinaguan Nature Park ngayong tanghali. Ayun, napakarami. At mayroon pa nga nag-celebrate ng kanyang birthday. Ayan, ang taray nila. May palitsyon pa talaga ang bongga. Ayan, batiin naman natin. Shoutout, happy birthday. Happy Easter Sunday at God bless sa buong pamilya ninyo. Ayan, nakita mo naman si Kuya. Ang ganda ng buhok. Na kulot. Ang sarap suotan ng ganon, trim din pag may time. Kuya, shout out sa'yo. Ayan, comment ka naman dito. Ayan, may mga bakante pa mga cottages pero yan po ay naka-reserve na. Yan mula sa mga bisita natin na nag-message through our Hinaguan Nature Park page. Ayan, so may mga families na rin mula sa A-House na nag-stay dyan mula pa kagabi. At mukhang inaasahan na nga nila ang ating magiging banda this afternoon na magsisimula ngayong alauna ng tanghali hanggang alas 8 ng gabi. So nakapag-set up na tayo ng pwesto ng ating banda, naglagay tayo ng tent para na sa ganun hindi rin naman sila masyadong babad sa init. So habang nagbabanding ang mga families at mga friends, syempre meron tayong pa-music. Ayan, so nandito na tayo sa grilling station. Yan. May mga pagkaroon tayong effects. So, pwede kayong mag-ihaw dito and make sure lamang po na after gamitin, syempre, nilinisin din natin. Ayan. At hindi rin mawawala dyan ang ating sports. May bilyaran tayo. Care of Bem TV. Ayan. So, rent na kayo dyan. Okay. So, ito pa may mga families din tayo, no, mga taga-Baloy. Shout out sa inyo kung napapanood nyo man ito. Ayan. Share this video. Ayan. Ipakalat na natin. I-chismis na natin sa ating mga kaibigan at kapitbahay at mga friends. Diba? Ang bongga niyan. So, yan pala marami-rami na rin ang mga taong naliligo sa ilog. Mga kaibigan. So, mamaya ini-expect din namin na mas marami pa na darating na mga set of friends and groups na maliligo at mag-i-stay dito sa Hinaguan. Makikiselebrate na rin ng Easter Sunday with us. Siyempre, hindi rin mawawala dyan. Yung mga nandito sa lilim. Ito yung mga family na gusto nilang aesthetic. Aesthetic. Ano ba aesthetic? Ayan. At mapapasa na all ka rin kasi this is Easter Sunday. Hindi lang ito usapan o hindi lang ito tungkol sa mga family and friends. Maging sa mga couple. So sana all. At ito pa nga mga moms, kahit dito sa side ng ilog, no, yung mga malalapit sa ilog, halos na-occupy na rin nila yung mga stones natin na table. Ayan, yung mga ganyang klase ng space. Ayan. Di rin mawawala ang mga kids na nag-enjoy sa ating mga duyan.
Ayan, so mag-iingat lamang po at especially sa mga magulang, paalala, lagi po natin silang babantayan. At alam nyo ba, nako, may pumesto na rin mula doon sa kabilang side ng ilog para makapag-bonding lang dito. Ayan, at ganun din ang mga youth, ang mga bagets na mga teenager na nagbabanding this Easter Sunday. Shout out din sa inyo. Oh, ibang klase rin naman talaga ang alindog ni Yaya Hana sa kanyang outfit. Ano masisiin nyo? Comment down below na. Hala! Macy. Ay! Ganit the Father, the Son, Lord, kayo po ay muli namin pinasasalamatan at pinupuri para sa araw na ito. At kami po ay lubos nagpapasalamat sa lahat ng mga biyayang inyong pinagkakalip sa amin, Lord God. Naway patuloy niyo pong gabayan ang lugar na ito, gayun din po ang bawat pamilya na nagpupunta sa lugar na ito. In Jesus' name we pray. Amen. Bless us, O Lord, from this night gifts which are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Ayun na kayo. Saka nag-pray tayo, huwag nang ganun kasi may Ako na kasi, pupunta na ako ulit ng entrance. Una lang. bayot. Wala ko ginagawa ko dito nung una. Ano ba yung entrance? Mag-try na tayo. Uy, ang laki naman nito. Oh. Uy, di yan dyan. Ito lang. Ay, sorry. Gawin na mo, Seth. Ginoo ko. Ito na, gagawin na natin skinless yung lechon. Ano yan to? Kailangan! Ay, kamo, paano mo? Alin na mo? Pagkaon na mo? Kapasa mo? Lagi. Uy, si Amanda ba? Nagpicture Uy, sa banda ba? Ato na nang tungaon daan. Nagpicture si Amanda? Oh. Kasama man siya. Ingles ka din. Kamay lang ha. Pinagay tayo. Uy, lechon! Kumakain din ng lechon. Aga ako yan. Ay, ikaw ba? Nadia. Minum ka dili? Hindi ka? Oo. Minum ka? Sure ba? Mga liog, ani. Ano ba? Ito isa. Minum ka. Uy, na may pilit mo mag-pipi sa una. Di ba? Bago kami kumain, gusto kong magpasalamat sa lahat ng mga nag-share ng ganang blessing. Thank you so much, Papa Bean! Maraming salamat. Thank you so much kay Tita Mel, kay Tita Nels, kay Ate Suzy, kay Ate Claudine, kay Ma'am Cheng. Thank you so much for sharing a blessing. Meron na kayong pasalamatan ay importante para sa aming drinks for today. Thank you so much, Ate Maisie! Guys, happy Easter sa inyo. God bless you all. Dahil dyan, kakain ng mga buhaya.